In partnership with Blockchain Network Philippines and Flow Blockchain, I'm happy to share with you this Olympic Games Jam Beijing 2022, an officially licensed play-to-earn multiplayer mobile party game from Enway Play in collaboration with the International Olympic Committee. Kaya mag-e-enjoy tayo dito sa bagong game na ito. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT play-to-earn reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya let's go! Okay guys, no, bago natin to laruin, tinan muna natin itong mga information na nasa website nila. So this is Olympic Games Jam by Enway Play, which is itong Enway Play is a subsidiary ng Animoca Brands. May kita niyo yung Animoca Brands sa iba't ibang play-to-earn games, either investors sila, advisors, or minsan developers sila. Okay? At meron silang trailer dito. Ayan, may kita nyo naman. Pwede panoorin ito, 1 minute and 14 seconds na may kinalaman sa Winter Olympics. Yes, no? May kita Beijing 2022 because this is partnered with the Olympic Committee. Ibig sabihin, very recognized sila ng mismong Olympic Society. So, nandito, may kita yung mga keyboard, yan, yung mga iba't ibang games na may kinalaman doon na lalaruin natin mamaya. So you can visit na lang, no, itong website nila olympicgamesjam.enwayplay.com para makita nyo yung kabuuang trailer nito. So pwede itong ma-download ngayon, no, sa mga Google Play Store nyo. Okay, nalalaro na po siya, free to play and play to earn. So may kita dito sa may gilid, ayan, no, Beijing 2022 official po video game siya. Then iba't ibang mga information dito ay yan, may kita nyo play to earn talaga siya. At ang makokolekta yung NFT dito is tinatawag ng digital pins. Okay, itong mga digital pins is a tradition na sa Olympics. No? Ginawa lang nilang itong mga NFTs para as a reward, pati as a utility na mga paglaro ka pa at a higher level. Kasi kung titingnan nyo yung history ng Olympic, dyan kasi re-recognize yung pins para malaman kung committee ka ba, kung referee ka ba, kung players ka ba. Okay, so transform lang nila yung idea na yan dito sa NFT. So nandito yung mga design nila. At may marketplace na po sila. Nabebenta na po yan. Oh, grabe oh. May $888. Pero yung pinakamura na pwede nating makuha dito ay around $2. Itong mga pin na to na common lang. About gems and tokens, wala pa po sila sa official na Uniswap or PancakeSwap. So, ang makukuha pa lang natin dito ay in-game currency na gems. Na balang araw ay mako-convert ito sa cryptocurrency sa Binance Smart Chain. Pwede daw po. Itong mga gems na to, pwede rin, no? Pambili nyo ngayon ng mga NFT pins and skins na pwede yung ibenta sa marketplace because this is underflow technology. Medyo hindi na kayo mahihirapan sa pagko-convert. No, kung napanood yung mga videos ko about NBA Top Shot, diba? Usually from USDC, lipat na natin sila doon sa ating Binance na account, diba? Na nako-convert na natin sila sa pera. So yung roadmap nila lang dito sa quarter 1, iba't ibang games po ang ilalabas nila like freestyle skiing, snowboard, skeleton, alpine skiing, competitive multiplayer, novelty costumes, NFT digital pin boxes. Nabebenta na po ito, sold out na nga eh. Yung tinitingnan ko, wala na eh. Di na tayo nakabili, Gravity. Ayan, no? Tapos news and inbox features, multiple tiers of play including mga free. Ayan, kaya free to play siya. On quarter 2, yung biathlon, tapos luge, short track, speed skating, pag-i-equip ng mga NFT na mag-boost ng mga stats po natin, daily objectives, then additional novelty costume, outfits, and gear. Additional games dito sa larong ito sa quarter 3 like alpine skiing, ski jumping, figure skating, then pag-enhance ng mga character customization like equipping NFTs na palamuti or cosmetic customization. Levels and account progression, limited time events and contents, additional novelty costume, outfits, and gear. Kung napansin nyo, hindi siya nagtatapos sa Winter Olympics. So, malamang may mga susunod pa ito kasi every 2 years nagkakaroon po ng mga Olympic Games, no? 4 years siya kung Summer Olympics to Summer Olympics. Pero dahil may Winter Olympics tayo na pagitan, kaya nagiging 2 years po. Then, on quarter 4, season and season passes, team system, pati additional novelty costume, outfits, and gear.
So nabanggit nga natin developer sila ay Enway Play. Nandito naman po sila yung team, fully docs syempre. And usually pag nasa Flow Blockchain naman, KYC na po yan. At yun nga, subsidiary pa to ng Animoca Brands. Kung gusto nyo pa ng mga additional information, pwede kayo pumunta sa news, about, pati sa FAQ. Sa FAQ, mga nalaman ko lang dito ay syempre na free to play siya via this article. Okay? At yung mga pins na yan ay makokolekta nyo either nakabili kayo ng mga boxes or mismong nakabili kayo sa marketplace or by earning them while playing Olympic Games Jam. Then nandito rin kung paano yung mawi-withdraw yung funds. So I highly suggest na gagawa tayo ng account dito na ipapakita ko in a while. May mga KYC po sila, then makakapag-withdraw lang kayo once na makapag-KYC kayo 60 calendar days after that. Minimum withdrawal will be $75 and maximum withdrawal will be $1,000. Tapos konting information sa kanila dito sa About Us. Ayan. Yung nabanggit ko nga kanina, every 2 years, nag-gather daw yung maraming tao para panoorin either yung Summer or yung Winter Olympics. Tapos ang mga makukolekta dito, mga NFTs nga na nabanggit natin kanina. So nag-evolve lang daw yung mga pins na yan from traditional into digital. At dahil sa Flow Blockchain, yes, mainstream use na po siya. Hindi na kayo mahirapan sa Ethereum na puro gas fee. Dito halos walang gas fee because of the proof of stake system ng Flow Blockchain. Huwag kayo mag-alala sa mga medyo environmentalist dyan. No? This is a lesser na energy consumption compared to the proof of work ng ibang blockchain. Then yung nga, upcoming video game tie-in na aabangan natin in the future. So kung magsa-sign up tayo dito, madali lang naman, no? Sign up lang tayo. Lagay nyo yung full name nyo, pati email nyo. Tapos I'm not a robot. Check lang natin lahat ito. Then sign up. Tapos ika-copy paste lang natin yung ibibigay na code sa email natin. Then sign up. Tapos pagpunta natin sa my profile, pindutin natin itong my wallet. Then automatically magkakaroon po tayo ng wallet dito sa game na ito. So, pag pinindot natin withdrawal, yan, no, may KYC na po. Kailangan natin magpa-verify. Katulad sa NBA Top Shot, di ba yung Dapper Wallet? Nagpa-verify tayo doon para makapag-withdraw tayo ng USDC na kinita po natin by flipping NBA moments. Tapos, kung mag-add funds kayo dito, either Coinbase pwede or credit card. Kaya hindi na kayo mahirapan na pumunta pa sa Binance at magpapalit to cryptocurrency. Dito pwede, diretso na sa inyong mga fiat. So, bisitahin na natin yung kanilang laro sa Google Play Store. So, gagamitin ko guys is Nox para dito sa laptop natin. Pero pwede nyo i-download dyan sa mga phone nyo, okay? So, pwede natin pindutin dito, Olympic Games Jam 2022. Ayan, no? Enway. So, official video game talaga siya ng Olympics. Ayan, naglo-load na guys. At ito sa umpisa, no, ilalagay natin yung pangalan natin. So, favorite natin pangalan, syempre, Soral. Tapos, ang country or region natin, syempre, hanapin natin Philippines. Confirm natin. Then, pwede natin i-customize, no, yung ating itsura. So, konti lang naman yung pagpipilian. Ito yata mas kamukha ko to. Ayan. So, itim naman yung buhok ko. Ganyan. No, confirm natin. Tapos, confirm natin ang ating profile. Yan. So, wala pa tayong pins. So, wala tayong may equip. So, may messages dito. So, nagwe-welcome lang sila. So, may kita yung may mga ticket dito. No? So, 0 ticket to play. Pero magkakaroon tayo up to 12 tickets na reward. No? So, habang tumataas po yung ating rango dito, ay nagkakaroon ng mas mataas na rewards. No? Pero, kailangan mo na 100 ticket to play para magkaroon ng up to 600 na gems reward. Then so on and so forth. Tapos dito sa inventory, no, may mga nakalock na mga items. So pwede tayo maglagay ng helmet pala. So may mga nakalock na accessories. Pati snowboards na napapalitan po yan. Ayan. So ito guys, no, actual natin susubukan. Hindi ko pa nasusubukan to. So let's play. So 5 out of 20 players match. Mukhang okay to ah. So how to play? Tap to gain speed during the starting countdown. Tapos pass near flux to gain speed. Okay? Sige. Hindi ko man nabasa. Pero kayo, laruin nyo to at basahin nyo na lang. So lalaruin natin. And go! Ang problem kasi, wala ako sa phone. Okay? Kaya, sorry naman.
Kaya ginagamit natin ang ating mouse. Pero mas maganda to sa phone guys ha. Ako na magsasabi. Ayan. Ayan. Oh. Ayun. Ang 15 tayo. So, may mga actual tayong kalaban dito. Yes. Ayan. So, ito yung gameplay niya, guys. Woohoo! Oh, pang 14 na tayo, di ba? Pasensya na, kung medyo noob, ha? So, namimiss natin yung mga ano, eh. Sorry. Ayan. So, ganda rin eh, no? Mas maganda talaga ito pag sa, ano, eh, sa phone eh. Next time sa phone, yun, finish. Pang 12 tayo, 1 minute natin nilaro. Round is over daw. So, eliminated agad. So, yun, at least pinakita ko sa inyo kung paano laruin. Syempre, wala tayong napanalunan. Okay, kailangan qualified ka to the next round. Parang Olympics talaga. So, medyo skill-based gaming ito. Mas maganda siyang laruin sa phone at mukhang enjoy naman. So, mukhang may kakaadi ka na naman tayo sa ating mga mobile devices dahil ito ay free to play and play to earn. And also, kung gusto nyo naman bumili ng mga pins dito or tickets, wala namang problema. But always remember to risk an amount that you can afford to lose lang. And also, enjoy lang natin itong game na ito. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below at kung gusto nyo pa ng mga ganitong free-to-play, play-to-earn content, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys! Babu!